Guys, sinong gusto ng manggaya, no? Indian mango. Ang dami, oh. Punta kayo rito sa Bicol. Ang address po nito ay Ayugan Camarinesor. Ayan, oh, dami, oh. Punta po kayo rito, pamimigay namin sa inyo. Libre na yung mga subscriber po natin dyan at saka yung mga kaibigan nating OFW. Ayan, oh, mangga, ang dami. Umabot yan ng 1,000 viewers, may sahod ka na dyan. Sa dami. 100k, nagkaroon ka na ng sahod dyan, kuya. Ayan. Paano makukuha yun? Ha? Paano makukuha? Kumakain ako mangga. Ayan, kumakain. Si Manny yung kumakain pala ng mangga kanina, guys, na napanood nyo. Kasama natin yun dito at isa sa mga tagapagmana ng lupa dito. Ang dami talaga, guys, na bunga. Hindi biro itong bunga rito. So, isang puno lang po yan, guys, na bunga ng isang mangga. Dito, Doon po sa kabila marami pa. Ang mangga po dito sa Camarinesor parang hindi na pinapansin sa dami ng bunga. Ayan, oh. Nalalaglag na lang po yung mga bunga dito. Kung makikita nyo, guys, sa baba yan, oh. Ayan, ang dami, oh. huling kain ko dito, alimango. Naglalaglagan na lang yung mga bunga rito. Walang kumukuha. Ako sa ano eh, sa sala eh. Kaya kung gusto nyo, guys, ng mangga para hindi na malaglag, punta kayo rito. Kunin nyo, guys, yung bunga ng mangga, oh. Yan sa bubong. Buko. Ayan, sino gusto ng mangga dyan sa Maynila? Ito, ang dami, oh. Ano, punta kayo rito. Gusto nyo? Followers natin ngayon. Ayan, dami mangga, oh. Ano, guys, sino gusto ng mangga? Oh, follow mga subscriber at sino gusto ng mangga yan, oh, dami. Punta kayo dito sa Bicol. Ayan, oh, maglaway kayo. Ayan, dami, oh. Pinamimigay lang to. Punta kayo rito. Kita nyo, dami, oh. Ay, nang bagat, ito kanin eh, kinain ko. Ay, ito. Pag uwi na tayo kukuha. Ayan, oh. Tignan nyo, guys, oh. Ayan, oh, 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 oh. Sige, kainin mo. Ayan, kaya. Ayan, ang gusto nyo, guys, mangga o nyog? Ayan, oh. Buko. Diyan man eh, mahulugan ka ng buko. Baka mo. Hindi lang bukol yan, Manny, pag nahulugan ka ng nyog. Yan lang ka, oh. Yan lang ka, hindi pa kasi inom yan eh. Mura pa yan, eh. Wala pa yan. Pag nahinog yan, naapiak yan. Susang naapiak yan. Matamis yan eh, pagkuhan. Ayan, guys, mangga langka. Followers mo ah. Guys, langka nasa puno, oh. Talagang nasa puno talaga yung bunga. Ayun, dalawang kumakain ng pwede na to. Alat nga na nyo, alat. Dikit pa lang lao. Ano dyan, alat nga na, alat. Makahulog ka. Di pag ano, yung sakwan yan, wala pang laman. Ano dyan, sunod? Sige. Sabi ko na bibiyak dito.
Laga na po. Baka mahulog ka, kapit ha, kapit. Kapit. Samantalin natin yung pagkain ng buko habang nasa Bicol. Ayan, kita nyo guys, tinatadyakan lang yung buko. Oh, may motor. Op, alat ko na. Tiga, alat muna. Sige, oh, patamahan ka. Okay, mga tamahan ka. Lang ko na yung motor. Okay. Oh, tatlo. What? Yan na, tama yan. Yan na. Panggulay. Oh, baka tamaan ka. Okay. Layo-layo. Tigas pa.